朝さ僕が生まれたこの島の空を。はい、皆様、こんにちは。Ate Mila to moshimasu. And again, welcome to my YouTube channel. このビデオでは、介護ボキャブラリーの漢字とひらがなを対応する英語とタガログ語の翻訳とともに共有します。Tara, samahan niyo po ako mag-aral. Isa din po ako sa masigasig na nag-aaral ng Japanese language. Kaya, inishare ko po sa inyo ang ilan sa mga ito para mas madali nating matandaan. Ja, yoroshiku onegai itashimasu. Kaigo Vocabulary 9 with English and Tagalog translations. Kaigo Goy. Yokunaisho, glaucoma, is a group of eye conditions that damage the optic nerve. This damage is often caused by an abnormally high pressure in the eye. It is one of the leading causes of blindness for people over the age of 60. Nagdudulot ng pinsala sa optic nerve ng mata. Kung ito ay hindi maaagapan, maaaring maging resulta nito ang pagkabulag. Yokunaisho, glaucoma. Hakunaisho, cataract, is a dense cloudy area that forms in the lens of the eye. Ang katarata ay ang paglabo ng lente sa loob ng mata na nagdudulot ng panlalabo ng paningin. Ito ang pinakakaraniwang sanhi ng pagkabulag sa buong mundo at karaniwang nagagamot sa pamamagitan ng operasyon. Hakunaisho, cataract, katarata. Shishitsui josho, dyslipidemia, hyperlipidemia, refers to unhealthy levels of one or more kind of lipid, fat in your blood. Ang dyslipidemia ay isang sakit kung saan may imbalance ng iba't ibang uri ng kolesterol sa katawan. Shishitsui josho, dyslipidemia, hyperlipidemia. Alcohol isonsho, alcoholism, alcohol dependency, pagkagumon sa alkohol. Alcohol isonsho, alcoholism, alcohol dependency, pagkagumon sa alkohol. Sokyokusei shogai, bipolar disorder. Sokyokusei shogai, bipolar disorder. Otafuku-kaze, mumps, is best known for puffy cheeks and tender, swollen jaw that it causes. This is the result of swollen salivary glands under the ears on one or both sides, often referred to as parotitis. Ang beke ay nakapagdudulot ng lagnat, sakit ng ulo, pananakit ng kalamnan, pagkawala ng gana sa pagkain, at pamamaga ng glandula na sanhi ng namamagang pisngi. Otafuku-kaze, mumps, beke. Influenza. Influenza is a viral infection that attacks your respiratory system to your nose, throat, and lungs. Influenza o trangkaso ay isang nakahawang sakit, impeksyon mula sa virus na tinatawag na influenza. Naapektuhan ng sakit na ito ang respiratory system at kabilang narito ang ilong, lalamunan at baga.
Influenza, influenza, influenza o trangkaso. Hashika, measles, is a highly contagious illness caused by a virus that replicates in the nose and throat of an infected child or adult. Tigdas, ang virus ng measles ay nagdudulot ng pamamantal, ubo, sipon, iritasyon sa mata at lagnat. Maaari itong maging sanhi ng impeksyon, pulmonya, atake gaya ng pangingisay, pinsala sa utak at kamatayan. Hashka, measles, tigdas. Fushing, Rubella, German measles, is a contagious viral infection best known by its distinctive red rash. Ang rubella ay isang nakahahawang impeksyong viral na kilala sa pamamagitan ng natatanging pulang pantal. Fushing, Rubella, German measles. Zengritsusengeng, Prostatitis, inflammation of the prostate gland. Zengritsusengeng, Prostatitis, inflammation of the prostate gland. Engeshogai, Dysphagia, is the medical term for swallowing difficulties. Kahirapan sa paglunok. Engeshogai, Dysphagia, is the medical term for swallowing difficulties. Kahirapan sa paglunok. Tonyobyo, diabetes, is a disease in which your blood glucose or blood sugar levels are too high. Diabetes ay isang sakit kung saan ang iyong glucose sa dugo o asukal sa dugo ay masyadong mataas. Tonyobyo, diabetes, diabetes. Shimfuseng, heart failure, is a chronic progressive condition in which the heart muscle is unable to pump enough blood to meet the body's need for blood and oxygen. Pagpalya ng puso o panghihina ng puso, mas kilala sa tawag na congestive heart failure o CHF, ay isang kondisyon kung saan ang kalamnan ng puso ay hindi makapagbomba ng sapat na dugo upang matuganan ang pangangailangan ng katawan para sa dugo at oxygen. Shimfuseng, heart failure, pagpalya ng puso o panghihina ng puso. Kikangxieng, bronchitis, is a condition in which the airways in the lungs, called bronchial tubes, become inflamed and cause coughing, often with mucus. Ang bronchitis ay ang pamamaga ng bronchial tubes o ang parte ng respiratory system na nagdadala at naglalabas ng hangin sa baga. Kikangxieng, bronchitis. Zengzoku, asthma, is a long-term disease of the lungs. It causes your airways to get inflamed and narrow, and it makes it hard to breathe. Hika ay isang kondisyon na nakaapekto sa daanan ng hangin sa respiratory system ng isang tao. Isang uri nito ay ang bronchial asthma na nagdudulot ng kakapusan ng hininga, shortness of breath. Zengzoku, asthma, hika. Haiyeng, pneumonia, is an infection that inflames the air sacs in one or both lungs caused by bacteria, viruses, or fungi. The air sacs may fill with fluid or pus, causing cough with phlegm or pus, fever, chills, and difficulty breathing.
Ang pulmonya ay isang malubhang impeksyon sa baga. Maraming kaso ng pulmonya ay sanhi ng bakterya o mikrobyo. Hayeng pneumonia, pulmonya. Haikekaku, Pulmonary Tuberculosis, is a bacterial infection of the lungs that can cause a range of symptoms including chest pain, breathlessness, and severe coughing. It can be life-threatening if the person does not receive treatment. Ang TB o tuberculosis ay isang uri ng sakit na dulot ng mikrobyong Mycobacterium tuberculosis na madalas makaapekto ng baga. Maaari ring maapektuhan ang ibang bahagi ng katawan, gaya ng buto, utak, bato, at atay. Haikekaku, Pulmonary Tuberculosis, TB o tuberculosis. Haigang lung cancer. Lung cancer, also known as lung carcinoma, is a malignant lung tumor characterized by uncontrolled cell growth in tissues of the lung. Kanser sa baga. Ang kanser ay ang abnormal na pagdami ng cells sa kahit anong parte ng katawan. Kapag ang kanser ay nagsimulang tumubo sa baga, ito ay tinatawag na lung cancer. Haigang lung cancer. Kanser sa baga. Kokyufuseng, respiratory failure. Respiratory failure happens when the capillaries or tiny blood vessels surrounding your air sacs can't properly exchange carbon dioxide for oxygen. Kokyufuseng, respiratory failure. Shibokang, fatty liver, also known as hepatic steatosis, is a condition where the excess fat builds up in the liver. Ito ay isang kondisyon kung saan nababalot ng taba ang atay. Shibokang, fatty liver. Kang-eng, hepatitis, inflammation of the liver. It's commonly caused by a viral infection, but there are other possible causes of hepatitis, including autoimmune hepatitis and hepatitis that occurs as secondary result of medications, drugs, toxin, and alcohol. Ang ibig sabihin ng hepatitis ay ang pamamaga ng atay. Maraming virus ang nakapagbibigay ng pamamaga sa atay. Pinakagrabe ay ang virus ng hepatitis A, B, at C. Kang-eng, hepatitis. Hepatitis. Kangkoheng, liver cirrhosis, also known as liver cirrhosis or hepatic cirrhosis, is a condition in which the liver does not function properly due to long-term damage. Ang liver cirrhosis ay pagkasira ng atay. Ito ay komplikasyon sa atay o ang pagkawala ng liver cells at hindi na maagapan pang pagkasugat o pag-scarring nito. Kangkoheng, liver cirrhosis. Kanggang, liver cancer, is when a malignant tumor starts in or on the liver. Excess alcohol, hepatitis, and diabetes are the risk factors. Kanser sa atay. Kanggang, liver cancer, kanser sa atay. Tansekisho, gallstone disease. Gallstones are solid pebble-like masses that form in the gallbladder or the biliary tract. Gallstones o mga bato sa apdo ay tumutukoy sa pamumuo o pagkukumpul-kumpol ng mga sangkap sa loob ng apdo.
Ito ay may hawig sa mga bato, kaya naman tinawag itong gallstones. Tansekisho gallstone disease. Gallstones o mga bato sa apdo. Chusuyeng appendicitis occurs when the appendix become inflamed and filled with pus, causes pain in the lower right abdomen. Appendicitis ay pamamaga dahil sa impeksyon ng appendix na isang bahagi ng bituka ng tao. Karaniwang sumasailalim sa isang operasyon o tinatawag na appendectomia ang isang tao kung saan tinatanggal ang appendix. Chusuyeng appendicitis. Appendicitis. Choeng enteritis is an inflammation of the small intestine. Ang gastroenteritis ay karaniwang tinatawag na stomach flu. Ito ay pamamaga ng gastrointestinal tract, kabilang dito ang sikmura at ang bituka. Choeng enteritis. Junishichogang duodenal cancer is a rare but fast-spreading cancer in your small intestine or bowel. Ito ay isang bihira ngunit mabilis na kumakalat na cancer sa iyong maliit na bituka. Junishichogang duodenal cancer. Dacho hernia. Hernia occurs when an organ pushes through an opening in the muscle or tissue that holds it in place. Luslos. Dacho hernia. Hernia. Luslos. Chokuchogang rectal cancer is a disease in which malignant cells form in the tissue of the rectum. Colorectal cancer ay karaniwang tinatawag na colon cancer. Nagmumula sa malaking bituka o sa tumbong. Nagsisimula ang colon cancer bilang pagbubukol sa colon. Tinatawag itong polyp. Kung hindi ito malis, ilan sa mga polyp ay maaaring maging cancer. Chokuchogang rectal cancer. Colorectal cancer o colon cancer. At yan lang po para sa araw na ito. Stay tuned for the next video para marami pa tayong mapag-aralan. Minasama mi tekurete domo arigatou gozaimashita. Kung may natutunan po kayo, please subscribe and like or comment below for any suggestion. Thanks for watching! Salamat po!